Tabi-tabi po. Kumusta ka na, Munting Trese? Magandang gabi, Nino. Sobrang cool ng billboards ng TRESE. Ay! May concert! Up, Dharma, down! Netflix Facebook page, TRESE ang nila. Ang banner nila. This deserves a makeup tutorial. As in, guys, tingnan yung itsura niya. Diba? Nagsusumigaw, Raiza, gawan mo ako ng makeup tutorial! Yes, gagawin natin siya ng makeup tutorial. Ngayon ko lang nalaman na, ano yung line ng Gen Zs ngayon? Today years old. It's today old. I'm today years old. One day old, alam ko, sinasawsaw sa suka. This is a Filipino creation. It started pala sa comics and now it's on Netflix and it is a Netflix original series. Damn! Netflix original series. It's worldwide. Makeup tutorial. Let's go. First of all, I am so proud sa TRESE na talagang Pinoy anime. Sobrang distinct ng look niya. As in, pag nakita mo yung makeup niya, parang gagawin ko to. Sinubukan ko talaga na pumili ng mga local brands para sa look na to. And this is all local brands. I am also very proud. For my moisturizer, ang gagamitin ko itong Happy Skin na Hyaluronic Boost Water Cream para medyo magaan lang bilang mainit talaga ngayon sa labas. Ang nice sa moisturizer na to, magaan, tsaka hindi siya malagkit, tsaka parang lamig siya sa mukha. For my base, ang gagamitin ko naman itong BLK Skin Tint Sunshield with the shade Almond. Hindi to like super heavy coverage, which is good. Although, yung balat kasi ni TRESE, sobrang ganda niya. Alam mo yung parang, girl, alam mo makinis siya. Kahit sa anime, makikita mo na parang ang aliwalas ng mukha niya. Kahit 24/7 siyang naka-smoky eye. Susubukan din natin. We'll try our very best na ma-achieve ang kanyang flawless skin. So, I will be using Vice Cosmetics. Ito yung bago nilang sponge. Yung Flawleza kasama dun sa concealers. So, apart from yung bet ko talaga yung pagka-flawless ni TRESE, yung talagang pagiging fierce niya, as in, ang ganda talaga. Yung, nakakatawa, hindi ako ma-anime talaga, pero nung nakita ko sa news, sa social media, sa Netflix nga na, yun nga, yung trailer ng TRESE, sabi ko, ay, panoorin ko to, parang bet. Kasi yung una ko talaga napansin, yung makeup talaga niya, sabi ko, my gosh, hindi ako ma-cosplay, hindi ako ma-anime, pero, okay, this is it, TRESE. I'm coming for you. Magko-concealer na tayo. So, I will be using itong Vice Cosmetics. Ito yung kanilang Flawleza Concealers. Bagong labas nila ito. So, I will be trying out itong puti na mez at saka kinesa. Parang mas maputi pala yung puti na mez. So, ang gagawin ko dito is ilalagay ko to on the center of my face. Tapos, lightly, as in lightly, i-blend natin siya. As in, sobrang gaan lang. Let me know, guys, kung meron sa inyo mahilig mag-cosplay. And can you imagine kapag siguro may mga Comic-Con, yung mga ganong convention, cosplay convention. Tapos, darating kayo bilang TRESE. Tapos, imagine mo sa Comic-Con, may mga TRESE outfits. Yung mga may darating na TRESE. Tapos, yung hindi ko questionin. Alam niyo, yung ibang anime characters sa pagdating, di ba may mga ganun? Yung parang pagdating sa convention, parang, uy, kilala ko yung character na to. It would feel, I just can't imagine the feeling na pag pumunta ka sa ganung classic convention and naka-TRESE ka, tapos, kilala ka na parang Alexandra TRESE ka. Parang, that's so nice. Yung parang, masarap siguro sa feeling nun. I love Liza Soberano. She's very nice. As in, nakasama ko siya sa isang virtual event. And she was so humble. Tinawag niya akong Ate Raiza. Alam mo yun, parang nung nalaman ko din, nung nagbabasa ako ng articles na siya nga yung voice ni TRESE para sa Pinoy dubbing. Yung pinaka siya talaga voice ni TRESE for Filipino and then Shay Mitchell for English. Girl, that's something. Sino ang voice over ni Kapitan? Si Kapitan. Na favorite. Si Kapitan Guerrero. Guys, so, pinag-usapan namin na parang apart from TRESE, natutuwa kami kay Kapitan Guerrero. So, panoorin nyo. Kung hindi nyo pa guys napapanood yung TRESE, kasi mabilis lang siya, 6 episodes lang siya. Matatapos nyo siya sa isang upuan. Si Kapitan Guerrero, sobrang cute. Sobrang funny niya in a way, pero, panoorin nyo, hindi ako mag-spoil. Isa-set ko yung mukha ko with this Elana Mineral Cosmetics. Ito yung kanilang loose powder na parang translucent yata to, or basta yung puti lang siya. Ganyan. So, actually, sige, simulan ko with a little bit of baking it sa ilalim. Ito yung powder na
maganon. Ito na, kilay na guys. Medyo kinakabahan ako paano to gagawin kasi sobrang dark and defined yung kilay niya. Actually, yung kilay niya parang manipis sa dulo. So, ang gagamitin ko, itong eyeliner duo ng ECN ko. Imamap ko muna yung brow shape. So, kailangan di ba medyo manipis sa dulo? Okay. Buti na lang, sobrang creamy ng eyeliner na to. Just the fact siguro for me na Netflix original series siya, parang it goes to show na take notice ng Netflix yung Filipino mythology. From my brother kasi, nung sinabi kong, uy, panoorin kasi mahilig yung mga kapatid kong lalaki sa anime. Tapos sabi nila, di ba yun yung yung comics sa National Bookstore na parang mabenta daw? Yung pala yun, na black and white pala. Yung, tama? Alam mo rin ba to? Nakakatuwa talaga na parang may story sa Netflix na original na sobrang makaka-relate tayong mga Pilipino. And when I actually watched yung first episode, sobrang cute ng feeling ko na may mga scenes doon na, uy, ganito, uy, parang basta makikita nyo talaga. Ayoko mag-spoil. Pero, let me know in the comment section below if you've seen TRESE, if you also have the same feeling na sobrang relatable niya as Filipino. The setting, yung buildings, yung alam mong parang Makati to, or parang, alam mo yun, basta parang, alam mong Manila siya, parang ganyan. Feeling ko, meron kang, as Filipino, parang, hindi naman siya obligation, yung parang, hoy, love your own, and show that we love our own by supporting TRESE. And malakas ang audience, audience, tawag dito, participation ng mga Pilipino sa Netflix. So, Pinoys, let's do our thing. Make TRESE #1 worldwide. Ganon. Sabi ko nga sa eyeshadow, gagamitin ko Tevian kasi sila yung marami talagang kulay. And also, ang talagang naalala ko yung black eyeshadow ng Tevian, which is this one, yung offering, as in sobra niyang black. 警察には失踪届が殺到してる。 Tabi-tabi po. Ay, ang cute. Tabi-tabi po. Konbanwa, Nuno. Ang cute ng konban mo, Nuno! Guys, this is so intense. Yung quality ng anime na to, intense. Like, world class. Ayun. Eto na yung boses ni Shay Mitchell. In the world was a natural part of life. That age has passed. People fear what they don't understand. Gusto ko yung meron pa rin punto. Yung meron pa rin siyang Pinoy accent. Last shade natin yung black. And ang gagawin natin is focus natin siya dito sa lash line. Hindi siya lash line. Alam mo parang dito sa bago mag-crease, parang ganon. Actually, nung inaaral ko yung makeup ni TRESE, doon ko siya natapos as in isang upuan. Kasi gusto ko talagang makita yung details, yung everything talaga. Kasi ganoon naman talaga ako mag-aral ng makeup pag may mga parang inspired makeup look or talagang may ginagaya ako makeup, ganoon. Yung character kasi niya, pag nakadilat naman, parang hindi mo masyadong pansin yung smoky eye. Pero I decided to really just go full on because mamaya pag nag-lashes, nag-eyeliner and everything, medyo magti-tame down naman to ng konti. Then, balik na tayo sa eyeliner, which is the ECN ko. Supposedly, mas maganda kung black, but then, wala kasi ako makitang like pencil liner na color black. Actually, medyo nag-ano pala to, nagba-brown. So, don't worry, naka-ready naman yung aking black liner, which is from Happy Skin. So, what I will do is, magla-line na lang ako ng black, and then, magle-layer na lang ako, parang black, and then, yung liner na pencil from ECN ko. And then, mascara na tayo. Itong ginagamit ko, yung kay Ann Klutz and Vice Cosmetics na mascara. Bago tayo mag-falsies. And then sa falsies naman, I will be using Nippon Lashes. Hindi dyan nagtatapos ang lahat. Kailangan nating i-line talaga yung under eye. As in, yung waterline sa baba. I remember nung bata ako. Kaya siguro talagang feeling ko parang makaka-relate talaga kahit sino. Kasi ito yung story na simula bata pa lang. Parang aware na tayo, na kinukwento na ng mga magulang natin, di ba? Yung alam ko, bata ako, tanda-tanda ako na tinatakot na ako ng mami ko sa tik-tik. Yun, tik-tik ang una ko, manananggal, ganyan. Tapos, alam mo yung nakakamiss yung mga movies before na talagang mga manananggal,
Na medyo may comedy. Alam mo yung gano'n? Hindi nakakapatay ng aswang si Alex. Ang nickname pala niya, Alex Trese. Hindi siya nakakapatay ng aswang hanggat wala siyang false eyelashes at magandang pilikmata. Kaya naman tayo ay mag-false eyelashes na. Once again, this is from Nippon. And I prefer, since smoky eye tayo, since smoked up ang ating look, I prefer something dramatic, as in yung may kapal. I love it. Sobrang sakto ng setting, as in pa-sunset na. So, this is the perfect time. Parang ganitong, alam mo yung ganitong setting, bagay lumabas si Alex Trese. So, for my contour palette, I will be using this quad, the contour and blush, Spill the Tea. And then, a little bit of blush. Kasi si Trese naman, parang wala masyadong blush. Alam mo yun? Pero sa anime naman talaga, no? Hindi naman kasi ma-blush talaga sa mga anime. But, lalagyan ko siya, of course, ng konting blush. Pero parang, kasi sa vibe niya, na parang very warrior, na, alam mo yun, may superpower. So, parang hindi naman bagay sobra na masyado siyang ma-blush. Besh, party pupuntahan o papatay ng aswang. And then, of course, a little bit of blush. And then, lagi ko lang siya dito sa... Nasobrahan, pero sige, okay. Blend na lang natin ulit with a powder brush para mas, ma-tame down yung kulay. Okay, nandito na tayo sa lip part. And I will be using itong Easy & Co na lip mousse in the shades Babe at saka Romcom. Ipag-combine ko lang yung dalawa. Kasi yung isa mas peachy, yung isa naman parang may pagka-red. So yung peachy kasi ilalagay ko yun sa ito. Ito mas peachy to. I think ito yung Babe. And then, ilalagay ko lang siya dito sa ilalim na part. We are done with the makeup look, pero syempre, hindi kompleto ang ating Trese look without the signature Trese hair at saka ang wardrobe ni Trese. Here you go. Tabi-tabi po. Kumusta ka na, munting Trese?